Hello mga ka-Berks! Welcome back to our channel, Margin Jaira Sarti. It's me, Jenisa Sarti. Nandito naman ako mga ka-Berks. Ang gagawin ko ngayon ay mag-translate ako ng Tagalog basic words. I-translate ko sa Bisaya. Sabi ako ng Tagalog, tapos i-translate ko sa Bisaya. So, let's go! Ito na mga ka-Berks, ang mga 40 basic words na Tagalog na i-translate ko sa Bisaya. Number 1, walang asawa. Sa Bisaya naman ay walay asawa. Halimbawa nito yung yung hindi hindi nag-aasawa, walang asawa. Number 2, umiiyak. Ang umiiyak naman sa Bisaya kay naghilak or ninghilak. Example kay ang bata kay nihilak. Kung sa Tagalog yan, ang bata ay umiiyak. Number 3, masaya. Sa Bisaya naman ang masaya ay nalipay or malipayon, nalipay. Number 4, malungkot. Ang malungkot naman sa Bisaya ay magulanon. Magulanon or naguol. Number 5, natuwa. Sa Bisaya naman ang natuwa kay namuot. Namuot siya. Maunay, natuwa. Namuot sa Bisaya. Number 6, nanghingi. Sa Bisaya naman ay nanghingi, nangayo or mangayo. Number 7, nagalit. Sa Bisaya naman ang nagalit kay nasuko. Number 8, nag-aaway. Sa Bisaya naman ang nag-aaway ay nag-away. Number 9, sumigaw. Sa Bisaya naman sa sumigaw ay nisinggit or ni syagit. Nisinggit or ni syagit. Number 10, mayabang. Mayabang. Kung sa ang Bisaya naman sa mayabang, hambog. Hambog. Number 11, nasaktan. Sa Bisaya naman ang nasaktan ay nasakitan. Limbawa, yung iniwan ka or inaaway ka. So, nasaktan, nasakitan. Mauna sa Bisaya, nasakitan. Nasaktan sa Tagalog, nasakitan sa Bisaya. Number 12, hiniwalayan. Ang hiniwalayan naman sa Tagalog, gibuwagan. Hiniwalayan, gibuwagan. Pananglitan, gibuwagan kasi mong uyab or unsa baron, asawa. Mauna siya, maunay hiniwalayan, gibuwagan sa Bisaya. Number 13, nahihilo. Sa Bisaya naman ang nahihilo, nalipong. Nalipong siya kay way kaon baron. So sa Tagalog naman siya ay nahihilo dahil sa wala siyang kain ba or sa biyahe. Yan sa Tagalog. Sa Bisaya naman nalipong siya kay wa siya ay kaon or nalipong siya kay tungod sa biyahe. Number 14, pangit. Ang pangit naman sa Bisaya, maot. Maot or bati. Number 15, pinawisan. Ang pinawisan naman sa Bisaya na gisingot, kaya sa pinawisan. Halimbawa, gisingot siya kay gikan siya nag-exercise or gikan siya ga
baktas galakaw-lakaw, gisingot. Number 16, nagwawalis. Ang nagwawalis naman sa Bisaya ay nanilhig. Nanilhig. Number 17, naglilinis. Sa Bisaya naman ang naglilinis ay nanglimpyo. Nanglimpyo siya sa kwarto or nanglimpyo siya sa gawas. Number 18, nag-igib siya ng tubig. Nag-igib siya ng tubig. Sa Bisaya naman ang nag-igib ay nagkalos siya og tubig or nangalos siya og tubig. Number 19, nagdilig siya ng halaman. Sa Bisaya naman ang nagdilig ng halaman ay namubo siya og tanom. Number 20, umakyat. Umakyat sa Bisaya naman, ang Bisaya naman ng umakyat ay nikatkat or nisaka. Number 21, tumakbo. Ang tumakbo naman siya sa Bisaya ay nidagan. Ningdagan. Ningdagan siya kay gigukod siya sa iro. Or tumakbo siya dahil hinabol siya ng aso. Kung sa Bisaya naman, ningdagan siya kay gigukod siya sa iro. Number 22, nangligaw. Nangligaw or mangligaw. Sa Bisaya naman ay nanguyab or manguyab. Mangligaw or nangligaw sa Bisaya naman ay nanguyab or manguyab. Halimbawa, si Ruel ay nangligaw kay Ana. Sa Bisaya naman ay si Ruel kay nanguyab ni Ana. 23, sahig. Sa Bisaya naman ang sahig ay salog or saog. 24, pintuan. Sa Bisaya naman ang pintuan ay purtahan or pultahan or purtahan. Number 25, upuan. Ang Bisaya naman sa upuan ay lingkuranan. Lingkuranan. 26, maganda ang boses. Maganda ang boses. Ang Bisaya naman ng maganda ang boses ay nindot ang iyang tingog. Nindot ang iyang tingog. 27, mahihirap. Mahihirap. Sa Bisaya naman ang mahihirap ay pobre. 28, mayaman. Dato or adunahan. Dato or adunahan. 29, masakit sa lalamunan. Masakit sa lalamunan. Ang Bisaya naman ay sakit iyahang tutunlan or sakit ang tutunlan. Number 30, masakit ang dibdib. Sa Bisaya naman ang masakit ang dibdib ay sakit ang dughan. Sakit ang dughan. 31, maglalaro. Sa Bisaya naman ang maglalaro ay magdula. Magdula. 32, tumawa. Tumawa. Ang tumawa naman sa Bisaya ay nikatawa. Nikatawa. 33, nakasimangot. Ang nakasimangot naman sa Bisaya ay nagmugot. Nagmugot or nagmusgot. 34, turuan. Turuan. Sa Bisaya naman ay tudluan or tudluan. 35, pagalitan sa Bisaya naman ay kasab-an or kasukan. 36, walang kain. Walang kain sa Bisaya naman ay walay gikaon. Walay kaon or walay gikaon. 37, payat. Payat. Ang Bisaya naman ay niwang. Niwang or payat. Yung niwang yung daot niwang.
38 mataba, tambok sa Bisaya. Sa Bisaya naman ay tambok. 39 nasira. Nasira. Ang nasira naman sa Bisaya ay naguba. Number 40, the last, nagkabalikan. Nagkabalikan. Sa Bisaya naman ay nagbalik. Nagbalik. Nagbalik sila. Nagbalik. So, yun muna mga kaberks ang mga Tagalog to Bisaya na na-translate ko. Sana po ay may natutunan kayo sa aking mga na-translate na mga words Tagalog to Bisaya. Malaking tulong yon para naman po ay hindi tayo out of place sa mga tao na Bisaya. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking video. So don't forget to like, share, and subscribe to our channel. And don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa aming bagong video. At maraming salamat sa susunod na naman. Maraming salamat. Sige, see you next time. Bye-bye.